My God. Perfect ako sa exam na yon. I cannot. Pwede na lumabas. Bakit Minsan hindi sila pinapollow. Lalo na pag maraming order. Ang ganda eh. All of you are so cute. Hello? Chinelas dito. Dapat pala may chinelas pa rin tayo dito. Ang bago ng ano? Nagkakay ng pamangkin ko. Ay, sorry, nag-ano si Mama. Wow, ganda ng view! Yeah, it's so beautiful. Ang ganda ng view. Pakapangit natin kung pumasok. Wow, ocean view. Ito yung aking caregiver. Yung veranda kasi hindi pa tapos. So may kanyang aircon to. Sige, isang aircon. Wala to. Yes. fruit picking Healthy activity. ecosystem. Ay, oh, may fruit. Anong activities pwede gawin? Pwede mag-fruit picking? Of course! Ano lang, half a price every kilo. Oh, talaga. Snake hunting. Yes. Ghost hunting. Tawagan siya yung mga agay para makita dito. Ay, nag na sila. Yes. Okay, social dito. Ay, okay, good. Ay, nasan ang food dito? Okay, so this is very... Kahit yung mga ano dito. That's my room, pero hindi mo na ako mag-room doon. Para Nasaan ka ba? Hindi ka ba natatakot dito? Ay, next tama ako ha. Sa'yo na to. Ano pangalan ng aso na to? Brownie? Are you Blackie? Who are you? Oh, ikaw. Baby! Tawa! Bawal sila sa loob? Parang naman eh. Ay, Free house. Wow! Hello. Kapag pagising ko sa umaga, yung okay ano na, nakuha mo. ayun na! Hello!
ano mo yung... Sige. Wow. Sarap dito siguro pag umaga. Naakit na sila. Sige, next. Sumasabog yan, ang first clue. Ano yan? Sumasabog. Hindi ano. Granada. Granada. Ito. Ayan. Hindi. Hindi ba yung... Aratilis. Hindi. Hindi ba? Hindi. Ano pa? Sige. Ito yan. Ito yan. Ano yan, Chico? Hindi. Paborito Hindi. mo. Paborito mo. Lanzones. Hindi. Ang nag-uumpisa letter S. Sampalita. Ay, nako. Ano nga ba? Ang sarap i-video ng mga to. Ang sarap i-video. Sige pa, ano siya, kulay S at green saka siya. S. Tapos pag inog, kulay red. Red. Na mali, ganyan kalaki. S sa una. Sa isip ko ano na siniguela. Yan pa siniguela. Dalawang puno yan. Wala pang tubo. Actually, marami pang nakatubo dun sa likod. Hindi. Rubber tree, hindi. Ano yan? Ball. Hindi. Makopa. Hindi. Letter D ang umpisa. Aduhat. Duhat. Yan. Ay, tama, nakachamba rin. Ay, Chico! Mahogany. Buko! Hindi. Hindi lahat ng mga puno sa akin. Mga Ito, para siyang langka, pero maliit siya sa langka. Maasim-asim. pomelo. Hindi. Guyabano. Guyabano. Eto, yung mga yan, baka alam niyo na. Ay, ano ba to? Mahirap to. Bayabas to. Daig pa kayo ni Katwin, alam niya lahat yan. Hindi, ito. Hindi. Hindi. Santol. Hindi. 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 Mandarin. Hindi. Ito marami sa Malacanang. Ito ang balimbing. Oo. Maganda Yang siya. Ito, balimbing. dalanghita. Pwede ko ba kainin yan? Hindi. Diba, subukan natin. Ito. Yan, sibukan ko yan. Actually, hilaw pa yan. Pag malaki yan, ganyan kalalaki. Ganyan pa din. Ay, hilaw pa. Kung mapait siya, hilaw. Parang masarap. Ano nga ulit ka, kuya? Balimbing. Parang kamyas ang lasa. Pa. Pero green makopa Anong to. kulay? Alam niya. Eh, kabisa. Green makopa to. Kathleen, dito ka sa tabi. Ito. Yan na yan. Yung puno ito. Bayabas. Hindi. Bayabas. Chico. Alam dito lahat. Tinatanong ni Paulo. Eh, mga anak nila. Yung mga anak nila. Magyayabang kasi yung mga yan. Magyayabang. Dahil mainit, gagamitin ko to. Okay. So, wala akong kutsara, so gagamitin ko ulit to. Buro. So, this is buro. I don't know ano English ang buro. Fermented rice Balot. and fish. Balot. Ha? Yes. Balot. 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 Subo. Buksan mo lang.
ating vlog. Sa mga nagbigay ng mga free. Shout out sa mga naging contributors. Kasi parang just to thank the following people. Hindi ko natikman kagabi. Ana Timbol. No, dapat Santa Rosa Carinderia. After na nga lang. Ako, gusto ko magluluto pa ba tayo? Huwag na, magbili-bili na lang. Sa Pasko?